Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie TV! For today's video, ipapasyal ko kayo sa lugar kung saan mo siya makakalimutan. May na-discover nga kaming lugar kung saan pwede kayo mag-unwind. Ito ay matatagpuan sa Bachelor East, Natividad, Pangasinan, ang RREBS Integrated Eco Farm. Pagdating nga namin, for the registration muna ang mga person. Meron silang 50 pesos entrance fee. Grabe mga kalagkwatsa, pagpasok pa nga lang, sa totoo lang, akala ko nasa paradise na ako. Diyos ko, wag naman muna maaga pa, Papa G. Charot! Pero to be honest mga kalagkwatsa, entrance pa lang nila, grabe ang tanawin na makikita nyo dito. Kaya tara mga kalagkwatsa, samahan nyo ako maglibot. Let's go! May nakita nga akong duyan dito mga kalagkwatsa. Grabe, bumalik nga dito ang inner child ko. Pagpasok nga sa loob, ito agad ang bumungad. Recommended ko to mga kalagkwatsa para sa gusto mag-relax, tahimik na lugar at gusto ng sariwang hangin. Meron din silang treehouse dito mga kalagkwatsa kung saan mas makikita nyo ang kagandahan ng buong farm tulad nito. O diba, pak na pak, ganerns! Natuwa nga din ako dito dahil may archery sila, ang lakas makayaman day, perfect! Madami nga din silang halamang gulay dito tulad ng kamatis, sili, sibuyas at pechay. May golf ball nga kami nakita dito, syempre nag for the jackstone na din ang person. O diba, pak, out agad! May mga alaga din silang mga kabayo dito na pwede ring sakyan for only 100 pesos at pwede rin mag-camping sa kanilang farm for only 250 pesos overnight fee. Bisitahin nyo na ang kanilang farm mga kalagkwatsa at tiyak na makakapag-relax kayo tulad dito oh. O diba, sarap buhay ni Mingming, tutulog-tulog na lang yarns, meow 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 meow. Mga kalagkwatsa, sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. I-add or i-follow nyo ako sa aking Facebook account para magkasama-sama pa tayo sa susunod na vlog.